na dare po si Pulong na ipakita na yung tattoo, would you, ano po ang position niyo doon? Would you urge him to show the tattoo? Sa akin, kung ako yan, tapos sinasabi, of course not. Kung ako hindi ko ipapakita ang tattoo ko. I have my right to privacy. Unless there is a case about my tattoo, then sinasabi ng judge, o ipakita mo yung tattoo mo, then that's the only time na magpapakita ako ng tattoo. Voluntarily. Alright, Kasi sorry guys. For me, wala naman akong reason to worry about the videos and the narco list na sinasabi nila. Kasi it's hindi totoo. Natural naman kasi talaga yung issue sa politika, especially pag panahon ng kampanya and election. So far sa mga nakikita ko naman na wala pa akong nakitang issue na karapat dapat bigyan ng pansin at bigyan ng